Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Marahil ay hanggang ngayon nagtataka pa rin kayo kung bakit hindi na ako masyadong o wala na akong upload na gagamba. Hindi kagaya dati na lagi tayong may unboxing na napakarami. Pero ngayon, tumigil tayo gawa nung kalusugan natin na naapektuhan dahil dyan sa gagamba na yan. Ngayon na pag-uusapan natin ngayon, gaano na ba kadami ang namatay dahil sa gagamba at sino-sino na ba itong mga ito at ano bang klasing sakit na malupit ang ikinamatay ng mga taong nagkasakit dahil sa gagamba. Unang-una, siyempre, kagaya nung sinabi ko sa unang upload ko na video, unang-una, pagka marami kang hinahawakang gagamba, ito, advice ko lang dyan sa mga sealer na sa ngayon ay namamayagpag na napakarami nilang gagamba, marahil ay hindi nyo napapansin na yung anak nyo minsan sinisipo, nagluluha, minsan inuubo, nilalagnat, dahil yung gagamba nyo ay nasa loob ng bahay. Bulto-bulto, kung magbukas kayo, naandyan yung anak nyo, nandyan yung pamilya nyo, bulto-bulto yung dumarating na gagamba sa inyo, hindi bumababa sa 1,000, laging 1,000 pataas. Tapos, ang mga kaha nyo, mga luma, na-recycle na yung mga kaha na lagayan ng gagamba, so naiipon dyan yung virus ng gagamba. Kaya sa pabalik-balik na pag-recycle o paggagamit ng box ng gagamba, ay naiipon dyan yung mga virus. Kaya pagbukas mo pa lang, kung mayroon kang yung sinag ng araw sa umaga, buksan mo yan, o kaya yung sinag ng araw sa hapon, buksan mo doon sa sinag na yon, makikita mo na maraming nagliliparan na mga malilit na, ang sinasabi nila yung balahibo daw ng gagamba, pero bukod doon mayroon pang virus talaga yan na lumalabas sa katawan ng gagamba. Dahil yung gagamba na yan nung araw hindi gumagamit ng pesticide yung mga nagtatanim ng palay nung araw, pag maraming gagamba yung palayan mo, magandang ibubunga, kasi nga yung mga insekto nga takot doon sa amoy ng gagamba, lalo na yung mga uod. Ayan, so lagi nyong tatandaan mga sealer na iniisip nyo kumikita kayo, pero darating ang araw yung kinita nyo iluluwa nyo rin yun dahil dyan sa makukuha yung sakit. Hindi sa nananakot ako, ito'y base sa aking karanasan na matagal nang naggagagamba. So wag nyo nang antayin pa na mapunta kayo sa punto na kagaya sa akin. 2 beses na akong tinamaan sa baga. Una muna sipon, pangangati ng mata, pangangati ng balat, inuubo. Yan, siyempre may kasamang, pagkasinipon ka, may kasama ng sakit ng ulo yon. So anong gagawin mo kung pag naninigarilyo ka, hihitit ka ng hihitit ng sigarilyo? Or kung ikaw naman ay manginginom, siyempre tatagay ka ng tatagay para mawala, iinit ang katawan mo, mawawala yung sipon mo. Pero kinumagahan na naman, pag naandyan na yung gagamba, pagbukas mo pa lang ng kaha, babahin ka na. Marahil ay hindi nyo napapansin yan. Lalo na yung mga akala nila ay wala lang yung gagamba na yan, walang epekto. Akala nila walang epekto sa tao. Ilan na yung mga kakilala ko na mga namatay. Number 1 yan, kilala nyo naman si Mark Islao, na taga dito sa Makati sa may barangay Singkamas. Hindi man sinabing sa gagamba namatay, pero dahil sa gagamba, kasi lumala ang hika ng tao. Ganyan din karamihan yung mga kakilala kong namatay. Lumala ang hika, tapos tumaas ang blood pressure, ayun na, natuluyan. Dito sa Batasan, ang kakilala ko dyan sa may Batasan, 3 na yung namatay dyan, hindi ko nababanggitin. Yung isa,
Pinakamalaking dealer dyan sa may Batasan. Mula malilit pa yung mga anak niya hanggang sa ngayon, namana na rin yung anak. Yung anak niya noon namatay, hindi niya alam na dahil din sa gagamba. Yung asawa niya, inatake ng high blood, pero tuwing magkikita kami noon, ay hinihika. So, pag ikaw ay high blood at inatake ka ng hika, natural, tataas ang presyon mo hanggang sa ikamatay mo. May stroke ka. Alam kung stroke lang, lalo kang pahihirapan, mas mainam na yung diretso na. Manininda namin, nung partner ko dyan, hindi ko na rin babanggitin, kahika siya, namatay. Yung partner ko si Julian de la Cruz dyan sa Facebook na nakikita nyo, yung anak din niya na ikwento sa akin na nung maliit pa yung bunso niya, hindi niya akalain na doon pala sa gagamba galing. Nadali din ang baga nun. So 2 beses pa nga, ayon sa kanya, 2 beses na naggamot dahil 2 beses tinamaan. Kaya mga dealer, ito masasabi ko sa inyo, wag nyo nang antayin na magkaganyan pa. Kung natatandaan nyo si Gagambino, nung bago-bago pa lang siya na nagbablog ng gagamba, halos araw-araw yan dito sa akin, kumukuha ng 3, 2, hanggang 5 kahayan. Tapos, nung bandang huli, mga ilang, nakadalawang buwan na siyang pabalik-balik dito sa akin, nagsabi siya na hospital silang 3. Magkakasunod silang ipinasok sa ospital. Tinanong ko siya, sabi ko, asan ba yung gagamba? Nasa kwarto daw niya. Sabi ko, nako, ilabas mo yan. Dahil yan kako ang sanhi ng pagkakalagnat, ubo, sipon ng anak mo at saka kayong mag-asawa. Sinunod naman niya ako, inilabas niya sa kwarto nila yung gagamba. So buhat noon, di na sila nagkasakit. At saka konti-konti na lang kinukuha niyang gagamba noon. Hindi nakagaya nung tuwan-tuwa siya dahil napakamurang gagamba sa akin. Ang sabi nga niya, nakadaan na siya ng pagkamahal-mahal, isang piraso, 120. Pero pagdating dito sa akin, dahil sa tuwa niya, kaha-kaha binili niya dahil halagang 5 piso lang ang isa against doon sa 120. Yun ang personal na karanasan ko dyan. Ilan na yung manininda ko na lumala ang hika, ayun, natuluyan. Mga manininda yan dito sa Taguig, ilan na rin yung namatay dito dahil sa gagamba. Natandaan ko last year lang, 2021, namatay yung isang manininda dahil nagkomplikasyon na, laging sipon. Ang ano kasi yan, pag sinipon ka, hindi na tumatalab yung minsan yung yung para sa sipon, tuloy-tuloy, at saka yung bahing mo, yung kati ng ilong, napakakati. Tapos kati ng mata, napakakati. Hindi mo na maiisip na bawal ba sa akin tong alak. Kaya nung nakatikim ng alak, tuloy-tuloy na yung alak. Pag inom, tuwing magtitinda sila, pag uwi ng bahay, itatagay na yan. Dahil pag nainitan yung katawan, medyo humuhupa yung sipon. At siguro nakakatulong din na mapuksa yung virus. Ganon, pabalik-balik. Yung iba naman, maya't maya inom ng anti-allergy. Mayroon akong kilala rin dito sa Taguig na ang balikat niya ay parang hanger na dahil sa hika niya. Tuwing may gagamba, parehas kami na maya't maya mayroong inhaler na nagbubumba lagi. Yung dating malakas na dealer ng gagamba dito sa Taguig, kung tawagin si Tutong Taguig, huminto yan. Laking pasalamat niya nung huminto siya dahil hindi na siya nangati, hindi na siya sinipon, hindi na siya inubo. Pero sa kita, maganda ang kita sa gagamba, kaya lang hindi ka yayaman dyan. Dahil kung yayaman ka dyan, dapat mayaman na ako sa loob na 17 taon na nagagamba ko. Kaya masasabi ko lang sa inyo, baka yung kinikita nyo, kulang pa sa pagpapagamot nyo. Hindi ako nagsasabi ako ng negative, yan ang katotohanan. Real talk lang tayo mga kagagamba. Yung manininda ko rito sa may Galas, sa may Balik-Balik, ayun, namatay din si Mang Jun. Kung tawagin, si Jun Bungal, namatay din yon. At marami pang iba akong kakilala
na dahil dyan sa gagamba nagkahika yung manininda ko dito sa may Laguna. Isa rin yun na hinihika, lumalala ang hika niya pagka naggagagamba. Kanya lang naawa ko dun sa tao kaya hindi ko na pinausuhan yung lugar niya dahil parang kinukulang pa yata kinikita niya dun sa pambili niya ng gamot. Ayan, kaya mga kagagamba, siguro pagka okay na yung kalusugan natin, siguro babalik tayo sa gagamba pero hindi na ganun kadami, pakunti-kunti na lang. Or baka tuluyan na natin lumayan ng gagamba dahil sa ating kalusugan. So hanggang dito na lang mga kagamba. Huwag niyong kakalimutan kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-share sa aking video. At saka i-hit nyo na rin ang notification bell kung nagustuhan nyo itong video ko na to para lagi kayong updated sa mga i-upload ko pang mga video. Maraming salamat.